Bay Alvin, ano gagawin natin? Kusinero trio tayo pero lagi na lang tayong dalawa. Oo nga, lagi tayo dalawa eh. Okay. Wala na si Pai Gigi. Wala na si Pai Sixto. Paano ba yan? Inom na lang tayo? Wala ka. Ginagawa mo. Alam niyo po ba kung saan ang bahay ni Kuya Alvin? Sino yun? Kusinero trio po daw. Ay, hindi ko yung kilala. Ba't ako pumunta dito? Ano pong pangalan mo? Ako po si Pai Sixto. Ikaw si Pai Sixto! Oo. Ang gwapo pala. Ang guwang pala Pai Sixto. Ang gwapo ko pala. Mga kapasno, mga katakaw, welcome to Kusinero Trio TV! Bye-bye! Magandang umaga mga kapusla, mga katakaw. Ako po wala si Pai Sixto. At ang lulutuin natin sa araw na ito ay pansit bato at maruya. Kung sa Bicol, sinapot or baduya. Unahin muna natin lulutuin ang pansit bato. Ito yung mga ingredients. Ito ang bawang, sibuyas, ang paminta, magic sarap, baka naman. Itong toyo at itong repolyo, carrots, longganisa, mantika, at di mawawala ang pansit bato. Main ingredient ano? Main ingredients. Oo. And syempre? Tapos siyempre sasamahan din natin yan ng tubig. Let's go. Sige. Mga katakaw. Ito na mga katakaw. At ito na mga kapaslukap, mga katakaw. Sisimulan na po natin pagluto ng pansit bato. At syempre una, lalagyan muna natin siya ng mantika, pinakauna. Mga kapaslukap, mga katakaw. At maggigisa na tayo ngayon ng sibuyas at bawang. Bawang muna. Purpose nito mga kapasto, mga katakaw, para hindi ka agad matutong yung ano yung masunog ang bawang natin. Bawang. Pag brown na siya ang bawang at ang ating sibuyas, ito ng longganisa. Susunod po natin yung carrots. Sarap. Dapat ma-absorb ng carrots mo, no? Para yung carrots natin malambot. Yung mga ibigin nating medyo bigaanong matibay ang ngipin, makain itong kagatin. Alright. Alright. Salit natin itong repolyo. Sarap. Sarap. Yun. At ngayon mga kapaslok at mga katakaw, ilalagay na natin ng tubig. Sarap. Medyo rami-rami lang natin ng tubig para may sabaw. Hindi siya yung dry. Mas masarap kasi sa pansit bato yung may
masabaw-sabaw. Saka yung ano, pansit bato. Oo. Grabe kung kumain ng tubig yan. Oo, grabe kumain ng tubig yan. Oo. Kasi ang pansit Inisip-sip bato, niya. medyo ano yan, medyo uhaw yan, uhaw sa tubig. Kaya sinisip-sip niya talaga. Oo. At ito na, paminta. Yan, paminta. Yan yung paminta. Yan. Yan. Paminta pa more. Mas masarap, ano? Oo. Marami Para paminta. mas ano, Mas malasa. mas ang ano niya, ang Lasa. spicy feelings. Ganun. At ngayon mga kapaslo, mga katakaw, ilalagay na natin itong magic sarap. Medyo kalahati muna kasi para mamaya yung sa pag nilagay na natin yung pansit bato, magic sarap baka naman. Mga kapaslo, mga katakaw, anong pansit ang matigas? Ano? Eh di pansit bato. Kainin ko to. Ito na mga kapaslo, mga katakaw, kumukulo na ng ating bulkan. Itong ating kawali. Ilalagay na natin tong mga ingredients natin na pansit bato. Alright. I-spread natin siya mga kapaslo. Lahat ng parts ng kawali lagyan. Medyo konting oras lang to mga kapaslo, mga katakaw, kasi pangit na sa pansit ka ang ano na, medyo tawag no? Ang tawag ng paikay niyo? Lunok? Lukno. Sa Lukno Bicol. sa Bicol. Kumbaga sa ano, overcook. Overcook yan, overcook. Ilalagay na natin ulit tong tira nating magic sarap. Baka naman magic sarap. Sabi ni Take Pai magic sarap. Sabi ni Pai Gigi. Baka naman, lagi na lang. Lagi na lang. Mga 3 minuto lang siguro. Sarap na, pansit na natin. Sarap ng pansit na natin mga kapaslo, mga katakaw. Pwede na to. Hintayin lang natin ng ilang minuto. Alright. Pwede na. Pwede na. At ito na mga kapaslo, mga katakaw. Tapos na po natin lutuin yung pansit bato natin. At ngayon, lulutuin naman natin itong maruya. Maruya naman. Kung sa Bicol, sinapot or Baduya. baduya. Yun ang tawag dito sa amin sa Bicol. Ito yung mga ingredients niya. Andito ang main ingredient, saging, Saba. saging na saba. Meron tayong harina. Yan, harina. Tapos meron tayong asukal. At may tubig pa rin. Itong palapot. Yung lalagyan Tapos natin. itong lalagyan. Siyempre, alangan na. Alam mo ba? Alam mo yung kay Mayin. Okay. Let's do it. Mga kapaslo. Una, ilalagay muna natin itong harina. Harina. Yan. Lagyan natin ito. Harina. Pulbo ata yan eh. Ay, di ba? Oh. Kaya Alvin, gusto mong pumuti? Bakit? May pulbo kami dito. Harina. Harina yan. Kala ko pulbo. Wala. At sunod natin itong tubig. Tansyahin lang natin mga kapaslo, mga katako ang paglagay ng tubig. Kasi yung
tansyahin natin na medyo hindi naman malapot, sobrang lapot, at di naman sobrang labnaw. Haluin natin. At ito na mga kapasto mga katakaw, natapos na nating haluin tong harina. Ang susunod nating ilalagay itong asukal na pampatagdag ng lasa para much sweeter itong ating sinapot or maruya. Halo natin ulit mga kapaslo. Parang ano siya no, hot cake. Oo talaga. Yung ingredient niya. Kulang na lang itlog. Okay. Sarap. Ito na mga kapaslo mga katakaw. Ilalagay na natin itong ating mantika. Mainit na itong kawali natin. Iubos na natin to. Yun. Init. Tama-tama to. Ito na mga kapaslo mga katakaw. Magluluto na tayo ng maruya. This is it. Pansit with maruya. Nasa inyo na mga kapaslo mga katakaw kung anong gusto nyong style ng posisyon ng saging. Posisyon ng ano? Posisyon ng style ng Yun. Iba iniisip. Mamamali pa ako Delvin, baka ibang isipin ng posisyon eh. Delvin, Baka posisyon baka sa baka sa ibang opisina, posisyon di ba? na. Alvin, Pelvin. Manager ako. Yan. Yun. Huwag mo kasing ibang isipin ng ibang posisyon. Ito naman mga kapasto, babalik na rin na natin itong ating maruya. Brownie. Eto na mga katakaw, mga kapaslo, mga katakaw. Luto na ang ating maruya. Ready to mukbang na tayo. Yes. Tama-tama. Sarap. Yes, mga Yes! kapaslo, mga katakaw! Welcome sa Yeah, ating welcome. YouTube channel na Kusinero Trio TV! Siyempre kasama pa rin si Pai Kevin! May Alvin! And Pai 6 to. Yes, our newest Yes. member Yes, of Kusinero at Trio TV. New mukbangers. Yes. So paano ba yan na Pai 6 to? Napakasarap ng niluto. Paano yung niluto mo, Pai 6 to? Ang niluto ko ngayon, ito... Niluto? Ang niluto ko. Ayan, niluto. Ang niluto ko ngayon ay, sabi ko kanina, pansit ba to? Yan. Pinakamatigas sa pansit. Tapos, pinakamatigas Yan. na pansit. Ito, pansit ba to? Ayan. At itong maruya. Mario. O Yun, sinapot. Mga sinapot. kapaslo sa Sinapot. Bicol. Yun. Tinatawag rin siyang baduya. Pinatagan. Ayan, Binatagan. binatagan. Maraming Ito rin ata klase yun. yan. May Yung ano. ata yung Maraming Oh, klase. yung hiniwa-hiwa. Ayun. Yun. So, paano ba yan? Pai 6 to. Yes. Ready to mukbang na tayo mga Mukbang na, kapasto, mga mga katakaw. Oo. Yan. Halina kayo, kakain tayo. Sige na, Ito mauna na ang kayo. luto namin. Ladies first. Ladies! Wala, tayo pa ba? Pero, sorry. Sorry. Ayan. Oh, sige. Ikaw muna pa, NB. Mauna yung matanda. Bata pa naman ako. Bata ka ba? Batang-bata pa. Yeah, okay. Oo, Mas batang-bata ano lang ako, pa. sa 21 lang ako. Yun, oh. Hindi. Mukha ka lang 21. Mukha kang 20. Kung nga, kahit anong sabihin ko, 25 ako. Sabi sa akin, 30 na daw ako eh. Ay, grabe. Oo. Pero si Pai Alvin mukhang Dito pa lang. Ayun, Pai 6 ko muna. O, sige na, ano mo na. Tapos kuha ka pa Alvin ng Saging. sinapot. At tayo magmumukha. Alam nyo mga kapasto, mga katakaw, dahil sa pagsali ko dito sa Kusinero Trio TV, ngayon lang ako nakapagluto nito. Ano nga yung sabi mo kanina? Ano sasabihin sa'yo? Di ko alam ang ano ko, di ko alam ang sasabihin ko, di ko alam ang susunod na ano. Actually, normal lang naman yun. Kahit sa sa trabaho, kapag bago ka sa trabaho, Kaya- lahat naman nangangapa eh. No, kaya kayo mga kapasto, mga katakaw, manood lang kayo ng Kusinero Trio TV para Marami. marami kayong matutunan na luto. Yun. So,
bago tayo magkain, dasal muna tayo. Lord, thank you po sa pagkain and thank you sa bago naming members, si Pais. God bless po sa lahat. Salamat And po. sana maging safe ang bansa Pilipinas laban sa COVID-19. Amen! Amen. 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 So, mga kabaslo, Mga kapaslo, mga katakaw, ito, mukbang na. Huwag na. Yan. bentugan na! Sabay-sabay tayo, sabay-sabay. 1, 2, 3. Cheers. Lasang pansit! Ang sarap ng luto ni Pai 6 to. Talagang Parang ano parang chef. Di ko rin, kahit ako, di ako makapaniwala sa luto ko ah. Parang chef Tanod. bantay naman yung Oo. sa barangay. Talaga, di ako makapaniwala sa ano ko ngayon ah. Saka napakaganda ng luto mo kasi hindi siya yung yung malambot, yung overcook. Ano siya, tamang-tama lang siya. Tapos yung mga gulay niya, ano yun, parang malutong. Mm. Kasi Ano may pa? mga ibang yung parang overcook na yung Overcook pansit, talaga. overcook pa yung gulay. Oo. Saka sa gulay daw, trivia, mga paisisuin pa yan. Dato sa gulay, huwag mo i-overcook kasi parang nandun pa rin yung vitamins. Oo. Yun. Hindi masyadong luto. Totoo yan mga kapaslo. Pero dito mangyayari kapag kung wala sila. Yung pag-guide nila sa akin. Yun talaga ano doon. Ganun Okay na dapat, okay mga kapaslo, ano, mga katakaw. tulungan. I-try nyo to. Yung Try naman mga natin yung yung mga ano. kapaslo, mga katakaw natin dyan na nasa ibang lugar. Maruya. Oo. Try nyo to kapag nakapunta kayo dito sa Bicol. Maruya, masarap Bili din. kayo ng ano, Tamis. bili kayo ng pansit bato. Oo, Oo. pasalubong. Oh, pasalubong. Yun. Ngayon alam niyo na pagluto, Pwede nyo nang gayahin. pwede niyo nang gayahin. Sarap. Try naman natin yung Oh, yung maruya. silapot. Maruya. Cheers tayo. Kinain ko na eh. Kinain nyo na? Oo, masarap eh. O sige, kainin natin. 1, 2, 3. Lasang saging rin. Ang saging. Matamis siya. Yung una, lasang pansit. Mm. Ito naman, lasang saging. Sarap. Sarap. Parang mas masarap pa doon sa binibili natin. Yung sa Walang biro. Ang sarap pa to. sa yung binibili niya sa ano, tabasan. Sarap siya kasi di sa masyadong inom. Sarap talaga to kasi yung nagluto nito talagang Masarap din. Wow! Masarap pag mahal. yun, tama. Hindi naman yung Shoutout mo Masarap. naman yung ano mo. Oh, ayan mga kapaslo, mga katakaw. Shoutout ko pala yung family ko sa amin, sa bahay. Papa Sixto, Yan. Kapangalan niya. Junior kasi. junior siya. si Mama Marites, yung girlfriend ko, si Eve. Tapos yung mga Magtaray family, Baramede family. Lahat ng mga taga-pili, yung mga magsusubscribe pa lang, shoutout ko kayo na. In advance, yung mga taga-DE kong mga katrabaho, mga kaibigan, mga nakakilala sa aming tatlo. Yan, shoutout ko kayo lahat. Si Paisis to, parang relatives namin. Yan. Alba and Magtarayo. Oh, medyo talaga. Magkalapit. Magkalapit. Ito lang naman ang malayo. Pinsan ko rin to. Ay, joke Pinsan, lang. pinsan, Joke lang. pinsan, Joke pinsan. lang. Pinsan, alas ang mga Oo. mga pamilya namin magkakaano lang. Parang Isang dugo. Mm. Ganun lang. Hindi naman magkaisa pero magkakalapit. Ganun. Magkalapit. So yun nga, ano yung pakiramdam na member ka na ng Kusinero Trio? Fulfilling kasi sobrang tagal ko kasing nawala eh. Oo. Yung unang pag-ano pa lang ng pag-announce pa lang na pasama na ako. Di ako naka-vlog ng 2 beses. Medyo rin nga ako. Nag-aalala rin kasi yun nga. Medyo delay na. Nagpupukpuk ka din sa inyo. Yun nga, nakita mo ako nagpukpok. Yun nga, yun pa. Kaya ngayon talaga ang pinaka-best time. Fulfillment rin. Napakasarap pa ng pagkain. kaluto pa niya, talagang binawi naman yung Talagang luto. puso. Pero pag sinabi bang pansit bato, ibig sabihin galing sa bahay ng bato? Ay, hindi. Hindi. Ba't siya tinatawag na pansit bato? Pansit bato kasi nanggaling ang pansit sa lugar na bato. Bato Camarines Sur. Nulit mo na yung sinabi ko. Ayun ba yun? Yung ba yun? Sige, hindi ko na-get. Pero yun talaga yun, galing sa bayan ng bato. Oo, galing sa bayan ng bato. Uy! Huwag natin makalimutan. Ano na? Happy
400 Yes, subscribers! Thank you. Oh yes, happy 400 mga kapasto. Yun, Yun. talagang malapit-lapit Talagang- na rin. Mm. And, salamat po sa lahat Sana sa patuloy na pagsuporta. yan. Tuloy-tuloy lang po. Hayaan nyo at pagsisikapan, andito na ako, Oo. pagsisikapan pa nating makapagluto ng iba-ibang dish para sa inyo. Ngayon, yung mga pagkain mo na dito sa Bicol Region yung pinopromote. Yan, yes. Next time, Next pupunta time. naman natin yung mga panibagong Oh, luto. pupunta kami ng Ilocos, Hmm? Batanes, Huh? even Sulu. Kasama si Pay Alvin? Yes! Oo. May pumasay ka? Oo. Wala. Ano tayo? Sasakay tayo sa Magic Ako din Carpet. nga, walang pumasay. Kakabit na lang ako kung saan. Pay Alvin, anong masasabi mo sa luto ni Pay Sixto? Sarap yung pagkaluto ni Pai Sixto. Talagang Salamat po, Edwin. kahit sabing first time lang niya, pero parang hindi naman first time. Well, Parang sanay na siya magluto. Sanay magluto. Sanay na. Oo. Oo, salamat sa tatay ko. Pinapanood ko lang yun. Ayun. Oo. Dati hanggang tagapanood lang ako. Ngayon, Oo, ngayon na-actual ko na. Sarap sa feelings. Sarap sa feelings. fulfilling. Full feeling talaga. So paano ba yan? Bago tayo magpaalam, shoutout muna, no? Mm. Shoutout sa aking pamilya dyan sa, alam niyo na kung nasan kayo. Kuya Ron, Ate Jane, Kuya Mike, my beautiful ma, Nelly Amidroso Alba. Yes, auntie. And of course, kay Natalie and Sam. And of course, kay Kuya Jeffrey. Shoutout sa inyo. And of course, ating future sponsor, kay Yes. Yamen and Yes, kay ayan. Kim Sa Moyo. baka naman. Salamat sa Soon, malapit-lapit Sunes, na Sunes. sponsor natin. Sunes. Talagang mag-exercise na kami ngayon. Simula ngayon sa mga Madami-dami kakainin Oo, natin. sa mga madami-dami sigurong sponsor natin. Medyo ang ano natin ito. Fitness natin. Ang fitness natin pa Alvin. Talagang pagsikapan natin. Oo. Yung mapupush up na tayo ng gamit ang isang kamay, Isang kamay? daliri. Ito lang. Isang kamay, daliri. Ba't parang sa'yo nasa gitna? Ito nga. Sa dulo lang sa ano to. Ayusin mo. Puro ka naman rin pa yung Shout out sa sponsor ng ating phone holder kay Angel Olivero. Wow, Angel. Very supportive. Thank you. Very supportive And talaga. also kay Mami Esther Olivero. Shout out. Ay po. Sa gusto magpa-shoutout, comment down below. Yan. Iwan nyo lang yung name nyo and Yes. suggestion, any comments. Yes. Isi-shoutout namin kayo. Mm. Dito. Ikaw pa, Alvin. Shoutout Ay, mo na rin. yung mga pala, yung subscriber namin yun, sila si, yung family Rabihi. Yan. Salamat rin sa, sa Suporta. pag-support namin. Mm. At saka yung, yung pamilya ko rin, sila si... Very supportive talaga, nakita ko rin. Hermano Macboy, saka yung asawa niya na si Ate Adel, saka yung tatlong pamangkin ko, tapos yung dalawang Sino pamangkin. pamangkin mo? Si Juan, si Pedro. Hindi naman. Yung mga anak ni yung kapatid ko, nasa, nasa Kalabanga, nasa Yeah. Takman. Ay, shoutout pala. Baka magtampo. Pading Ramil and Pading RJ. Ayun. Yan. Yun. And sa kay Pading Debbie. Paring Ramil. Yan. Yan, si Shoutout sa Tada, inyo. yan. And si Power shout. paring Pading Agudo. Yun. Kay Pading Junior. Shoutout din Kami sa na. Kasi si Payrap, kay Fernando, Yan. kasi Joel. Ayan na, shoutout kay Teka. Eliza Sobrano. Wow! Mapabata. Nag-comment dun sa Ay, ano. galing! Sabi niya, Galing ang gwapo daw nung ano. Ay, galing talaga ni Ah, Kevin nung bato. Yung pancit ba to? Ah, Nagloto. Another Shout shout out out. pala dun sa mga ka-OG ko dyan. Yeah. Kay Paolo, kay Noah, kay Nico, kay Daniel, kay Mark, sa mga OG girls, lovely. Sana mag-subscribe kayo lahat. Ayun, of course pala, baka din makalimutan natin. 5GG sa ating editor. O, pa Gigi. Yan. Anytime po Gigi, pwede natin makasama di si kita nakaano 5GG ya. dito sa ating. Sana makamit kita. Yan. Bye lang. Sana balik ka ulit. Balik ka ulit. Balik ka. Babalik. Kay tagal mo mang nawala, babalik ka rin. Tama, kay Gigi. So paano pa yan mga kapasto, mga Okay, katakaw? paano ba Ito ulit yan? yung ating prepare, ang Yes. pansit bato at maruya. Maruya. Or Sinapot. sa Bicol, sinapot o baduya. Baduya. So, salamat po sa patuloy na pagsuporta Okay. dito sa ating YouTube channel na Kusinero Trio TV. Ako pa rin po si Pai Kevin! Ako si Pai Alvin. Ako rin si Pai Sixto! Kita-kita ulit tayo dito sa Kusinero Trio TV! Bye-bye!